Hello mga kabayers o mga suki. Kami diri sa balay sa atong kauban. Baby, now I'm love. Birthday siya ang tawag, hapit ni. Mga asawa nagkanta. Hello. And I can hold on to mga kabayers, mga suki. Ayaw subscribe sa akong YouTube channel o notification bell. It's all to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, just for a moment. Meanwhile. Few moments later. Mga kabayers, mga suki. Kapag mahina ang Ano siya ang ibigbihan? Asawa ni Gerald, kauban mo mamalitay butilya. Ilang edad mo? 14? 13 pala yun. 13 na yan. Ano? 13. 31 na yung edad. Daw na bilang punta sa sakatan ko. Pero nga kay dagan ng minaw. Wala na masaya kung saan bumato. Ako na po'y magbigay sa mga kaya ikaw man Ka ba? Kasilagan ka ba? O kalimtan lang? Ayaw. Ayaw ito ko kalimtin tao. Wala na yung mo'y bisan junay kining parating. Gani sa luwa ko, tao na husan. Wala na ikaw kinikihan nga magpagpagta. Nahulang ang aking himaya. Nahulang sa iyong pagbiya. Walay ko kaluy ako nga gibutian. Walay ko kaluy ako nga gitalikdan. Patay na mga ludyakan. Patay na pagbabae na lungsan sa mga luha. Kanila wala. Suka na ng puti. Pagkatapos na umama na nalipunan sa biyahan. Pagkatapos na pagbating na lungsar sa mga luha. Buwan sa ako. Katong kuan, katong bahal nga tuba. Hindi lagi mao. Ha? Ay, katong pangandoy ti pangan. Celebrate early for Lazada's 11th birthday. Enjoy exclusive retail deals, discounts, and favors to the biggest brands at the Cart and Feed Energy Deposit from February to March 2 and check out the March 2. Aon sa man siya, dili na YouTube. YouTube. O di, i-search mo bahal nga tuba. Inis, nagsa,
lasa sa'yo sa kabut-kabut. Ay, sayawin, ay, sayawin. Ay, sayawin ba? Masakakata, hindi kalimutan. Ano na? Oh, wala ka ng sayaw na. Grabe. Grabe, bay. Again ba? Again. Upay ang tulog, No, grabe. kahit ang ulo. Kada kang sayaw. Oh, Sa siya. batang nakuha, nalikuha, ang Lihat. pagmamahal.